Nasabat ng NBI ang libu-libong mga kahon ng sigarilyo na ipinuslit sa Capas Tarlac na mula pa umano sa Subic. Sa inisyal na investigasyon ng operatiba, nakatakda na dapat na sirain at sunugin ang mga produkto matapos itong unang mabisto na ng Bureau of Customs. Sa panayam kay NBI Director Jaime Santiago, isinailalim sa surveillance sa pamamagitan ng cyber patrolling ang ahensya matapos mapag-alamang ibinebenta pa ang mga smuggled cigarettes online. Dito na ikinasa ang entrapment operation kung saan naghanda ang pamunuan ng nasa 17.5 million pesos na budol money at truck na pagsasakyan ng mga sigarilyo. Kumagat ang dalawang sospek na nakilalang isang consultant at plant manager at dito na inaresto ang dalawa. Umaabot sa 270 million pesos ang halaga ng nasa 30 bilang ng mga pakete ng sigarilyong nasamsam. Nasa 150 million pesos naman ang nalulugi o nawawala mula sa gobyerno dahil sa hindi nito pagbabayad sa excise tax o ang buwis. Iimbestigahan din ng operatiba ang unang nakatransaksyon na siya ring may-ari ng nasabing pasilidad sa lalawigan. Samantala, sa panayam kay NBI Special Task Force Investigation Agent 4 Richard Cizon, alamin din ng otoridad kung mayroon umanong liability ang customs ukol dito. Alamin pa natin kung liability. Isa pa po yan sa imbestigahan natin kasi supposedly po pag ito tinurn over nila dito for destruction, dapat may representative. From the very start hanggang sa completely masunog yung mga items, dapat may representative each and every agency, including yung destruction facility. After that, tsaka pala mag-i-issue certification na all items na tinurn over was indeed destroyed. Magpapatuloy ang malalimang investigasyon ukol sa naturang insidente. Mula sa Capas Tarlac, ito si Idol Ron Aracatatak, Arunel. IFM News. IFM News. IFM News.